welcome to my vlog. So for today's video, pakita na ko sa inyo ang isa sa among mga intimate wedding reception. Okay. So this couple, gusto yun nila no nga tawagan ka ng very minimal lang yun ang ilahang gusto. So wala kayo mga kaikikan. So mao ni siya ang ilahang reception, ang ilahang stage, ang ilahang table and everything. So dapat dito nag-set up pa. So now ato ta dito asa gawas. Ano ta? Hello, nanailang guest. So mao ni siya ang ilahang kuan. Ang entrance. Congratulations to Nika and Miguel. O, diba? So, ano siya? Photo booth nila. Okay. That's it. Gamay lang siya. A quick nga tour. So, mato. Bye!